Pasugod po kami sa team po ng aming tour ngayon ay ang birds watching. Yan, pupunta kami sa... Ano mga ibon natin? Nagkausap-kulot. Ayun o. Ang pangalan yan? Pili pa kayo. Mali. Hello, welcome back to my channel. Birds watching. Ayan sila. Talbos ng kamote. Ayan, ginawa nilang flowers. Ayan. Look like flower. There is a beautiful flowers in here. Looks. Ayan. So beautiful. And yes, we are done. Thank you again for joining us to our trip. Next time, dadalhin namin kayo ulit sa mga place to discover. Please don't forget to subscribe